Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang relationship ni na First Lady Liza at saka ni Senator Amy at ni First Forever First Lady ML De Marcos. Okay, doon sa interview ni Katunying kay First Lady Liza. Nako, napag-alaman natin doon na parang nga uh, napagsabihan o pinuna na. Uh, may tanong si First Lady Emelda kay First Lady Lisa Okay, tungkol sa nito Every Sunday pala may family dinner itong Marcos family So mm, bawat member ng Marcos family dapat maimbita ay eh, napapansin ni First Lady Imelda na wala palagi si Senator Aimee eh ito na uh, si First Lady Lisa mismo ang nagbanggit ito ah sa kanyang uh, interview with Katon isang araw daw isang Sunday nagtanong si First Lady Imelda iha Why are you not inviting Amy? Ha? Huh? So, yun na. <laughs> Naka, nakabantay na ang uh, uh, forever First Lady. Nakabantay na. So, anong sagot ni First Lady Lisa? Uh, Na-invite man daw. Kaya lang doon lang nag-invite sa group chat. Hindi yung personal invitation. Wala lang. So, anyway. Uh, dito lumabas sa uh, interview ni Katunying kay First Lady Lisa. Lumabas na, no? kitang-kita na merong tension sa relationship ni First Lady Lisa at si Sen. Remy. Napagalaman daw na last time na nagkausap, may at Lisa last December pa. So, ilang buwan na. Mag-apat na buwan na, hindi nag-uusap ang maghipag. So, inamin. The same interview, inamin din ni First Lady Lisa na wala na. Yung relationship niya with the uh, VP Sara, wala na. Bad shot. <laughs> uh... Nasasaktan o nasaktan si First Lady Lisa sa pagdalo ni VP Sara sa prayer rally sa Davao Last year ba yun o no? itong January, kalimutan ko na Tapos yung biglang tumawa daw, uh, may video nito although hindi ko pa napanood May video na tumawa si VP Sara nung nagbitiw ng salita si Pangulong Duterte na uh, drug addict ang Pangulong Marcos. So, 'yun. Uh, nasaktan si First Lady Lisa. So, inamin niya na bad shot na. Okay. Tungkol naman ito sa ano? Uh, kay for uh relationship ni Imee and First Lady with the Emelda uh, with the Lisa is matagal ko na itong naririnig uh, kahit nung nung election pa may nakapag na sa akin na hindi nga sila close meron akong kaibigan na taga Ilocos Norte malapit siya sa Manotok family Marcos Manotok. Malapit siya kay Senator Amy. Banggit nitong kaibigan ko na wala daw. Halos hindi daw nag-uusap yung dalawa. Uh, na yung maghipag Amy and Lisa, halos hindi daw nag-uusap. Ano pa yung mga narinig ko, yung nung nakaupo na uh, si PBBM sa Malacanang, na uh, narinig ko, uh, ay I don't know kung gaano ito katotoo na itong si Senator Amy mayroong lakad mayroong importanteng pupuntahan at ha, parang humihiram siya ng helicopter sa PSG Nako, nung nalaman daw ni First Lady Lisa sinabi na wag wag bigyan ng helicopter si uh, Senator Amy I think si Maharlika ang nagkwento nito And then, ito nga, uh, yung mga uh, revelasyon ni Maharlika, nung, nung una na uh, hindi pa nagbabati ko si Maharlika sa first family kay PBBM. Kasi nung una, mga best friends ang mga yan eh. Uh, Maalala ko nung, nung uh, after election, nung nanalo na si PBBM, isa, isa si Maharlika, Um, isa sa mga vloggers na unang binigyan ni BBM ng Certificate of Appreciation. Nakita ko yung Certificate of Appreciation na yan ni ni Maharlika na ano na laking pagpapasalamat ni BBM sa tulong ng mga vloggers. Yan na isa si Maharlika kasi nga uh, grabing pangangampanya ni Maharlika noon sa US. Gumagastos sariling pera si Maharlika para lang ikampanya si BBM. Tapos yung mga batikos kay BBM nung kampanyaan, si Maharlika ang sumasalo. Uh, to a point na yung pagbabatikos niya sa mga dilawan uh, sama na si then Senator Kiko Pangilinan muntik pa siyang nakasuhan ng libel dahil nga sa pag ni Marlika kay BBM so kaya nung nanalo na yon certificate of appreciation Uh, tapos nung kailan na yung inauguration, iilan lang mga vloggers ang naimbita mag-atin ng inauguration at nandun si Maharlika kasama doon. So, yun, yung dating mga close na close, yun na. Naging magkaaway na at uh, doon ko na nalaman sa panunod ko sa vlog ni Maharlika na ano. Uh, nung napapansin na ni Maharlika na iba na ang takbo ng ginagawa ng administrasyon ni PBBN, nagpatulong siya kay ano? Nagpatulong siya kay Senator Aimee. Uh, Manang Amy bakit ganito ang nangyayari? Bakit ganyan? Bakit? Anong sagot daw ni Manang Amy Ay, pasensya na Marlika, wala akong powers. <laughs> hindi daw niya makaya. Anong sinong hindi niya makaya? Referring siguro si First Lady Lisa. Okay, Ah, uh, isa pang tanong ni Antonita Verna kay First Lady Lisa is yung ano, bakit itong si Senator Aimee, eh hindi niya dinedepensahan si PBBM sa mga kritisismo. Uh, bagkos, siya pa ang bumabatikos sa mga policy ni PBBM lalo na sa foreign relations ang sagot ni uh, First Lady Lisa is uh, tanungin siya I'm just the outlaw <laughs> outlaw sister-in-law outlaw uh, anyway uh, ano na talaga um, itong si Senator uh, Amy very vocal na rin siya pagdating sa mga palisiya na nakikita niya na hindi na maganda lalo na yung nalalagay sa panganib ang ating siguridad sa bansa. So yung pagkiling ng administrasyon ni PBBM sa uh, US, yun na talagang nagsasalita na siya na parang war mongering. Palapit tayo sa ano, palapit tayo sa peligro. So klaro na ang stand ni Senator Amy na ano yung suporta niya sa mga Duterte, yan isang dahilan din yan na lalong luma, lumalayo, lumalamig yung relasyon nila ni First Lady Lisa uh, plus ito na sa foreign policy na kinokontra ng super IT ate, eh di siyempre uh, ano rin mawawalan ng ano lumalamig o nasasaktan si First Lady Lisa kaya 'yan ang mga palatanda na hindi na talaga magandang relationship so I Bipisara Bp Sarah versus First Lady na ang nangyayaring ano bahayan. so yun po ang kaganapan sa mga relationship ng Marcos at Duterte na mismo si PBBM inamin niya na ano, masalimuot complicated ang relationship nitong dating unity team parang inseparable, inseparable itong dalawang uh, grupo na ito last election ngayon wala na sabi saya pa bungkag lapinig wala na yatang pag-asang maibalik Um unity.